may dahon. Gusto mo ba ito? Ito yan. Iyabo na tanan para isang kainit. Wow! Pala yung gusto mo ulam. Kasi nga lang niya isda naman. Ayan, tordesillas. Barakuda. Ha? Barakuda. Barakuda. Masarap. Sarap. Sarap ba eh. Sobrang halat. Ito ang gutom na. Guntong pakainit. Bang Carla. Cross Excel. Finish.